Good morning guys! It's Saturday. Oh no, it's Sunday. Sunday ate ngayon. Ito si Ate Antico, si Ate Vilma. Ang sexy. Ganda. Ano ba? Gorgeous. Wow. Ate Vilma, masyado yung rugged si Ate Vilma. So wala siyang dalang pantalon ngayon. Hindi niya alam na pupunta kami simbahan. Pupunta kami sa kamay ni Jesus guys. So pangalawa ko na ngayon sa kamay ni Jesus. Palis na kami dito. Ayan. At tumatsinjing. Ayan, may aso. Yeah. Ang mga doggies. Palis na kami guys. See you. Si mother dito. Opo, tabi na nga ako. Nakavan kami today. So, pa ng mami-maan. Ayan. Wala pang reyna. Andito na ang hari at ang prinsesa. Ate Alves. So, yay! Ganda-ganda mo ate. Masyado kang fresh. Hindi kami kasali. Sa kaya sila papunta? Saan pupunta yung mga biker na yan? Sigurado, upper, ano naman sila. Sa mga, ano naman yan, upper. One eternity later. Baba na kami. Grabing tao, parang hindi pandemic. Tapos na nga talagang pandemic. Wala nga, full parking nga. Pasok ka ng pasok. Okay na. Ay, ano to, wallet o ano? Arami, dismit, convenience. Yeah, nandito na tayo sa kamay ni Jesus. Dami tao. Woohoo! Mga kapatid Jacob. Pasok na kami. Daming rider. Yan si Mami at Daddy. Matapos na, nanghihiling na si Father. Please repeat after me the words of confirmation. Nakarating ka natin sa kamay ni Jesus. Dapat nagkagat ka muna dun sa gate. Totally, instantly, Dami mga santo ate. comprehensively, in mind, in heart, in body, in soul, and spirit, and even in my financial difficulties, and even in my financial difficulties, and even our relationships. and even our relationships. Amen. Amen. And amen. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon bigay na bigay ito. Ay nabuhay. Mga kapatid, sila naman pong misa ang ating naipagdiwang. Muli po, kapit lang kay Lord. Mama Mary loves us. Jesus loves us. Hallelujah. Ating silang sa
Daming tao. So, takot ka sa init? Eh, kasi sisigay ako kahit. Oh, di ba ka sa mama? Dito na lang kami. Kanta kaya, makaakit kami doon. Bale, pang 2 beses ko na rito. Wish na kayo. Mag-try nga ako. Tatry ako guys. So, tatry ako pasyo. Wait lang. Ayan. Ay, hindi ako nakashot. Oh, nakasurvive ka ba Ate LB? Ate LB, ano masabi mo? Nakasurvive ka mo ka? Isa pa lang. Isa pa lang, kain mo yan. Ate, first time mo? The first time mo dapat magkagat ka sa pinakatok-tok. Kapagalit na aral. Pero mani-mani yan sa'yo ate. Mani-mani lang yan. Pababa naman pa rin ako. Hindi. Okay. Huwag maghawak sa mukha. Kasi humahawak ka rin. Hingal ako. Dito pa. Malapit na ate oh. Malapit ka na. Oo, dyan pa sa itong entry. Oo, diba? Pagod ka na? Anto ka? Malapit na tayo. Nakasunod ka pala sa akin. Kabating-ching. Ayan, last na yan. Malapit tayo. Wala dito na.
Doon tayo. Malapit na, malapit na, malapit na. Hindi kaya to camera, bala ka mo. Malapit na kami, ilang steps na lang to, tapos na. Ate Elvia, ka na. Huwag ka nang hawak. Malapit ka na rin naman eh, huwag ka nang hawak. Huwag. Ito na po, salamat. Salamat. Anong pakiramdam mo nakarating ka dito? Ha? Ito, Ano mo sabi mo? sarap, masaya. Ano pa? Kahit mahirap. Ano mahirap Panaya. dito? Yung Ano mahirap? Pag-akyat. Binilang mo ba? Hindi. Hindi mo binilang. Hindi ko na kaya magbilang. Magtanong ka na lang kung ilang steps to. Sige, hawak kamay tayo. Okay. You're here. Dito ka na. Andito ka na. Sige. Ka doon. Daming tao. Ay, ate, may nadismaya. Tayo'y manalangin dito sa kamay ni Jesus sa pinakataas. Yun, nagtanggal na ako nito kasi medyo iba yung pakiramdam ko. Sobrang init. Ika, magmamas ako. Uwian na. Bababa na kami. Sige, ate. Salamat, ay ko. Thank you. Okay lang yan. Basang mahalaga, masaya ka. At least, sa wakas. Narating mo rin. O, di ba? Yes. Ang kamay ni Jesus. Yan. Halika natin. Nag-pray ka ba? Opo. Nagpasalamat ka. Pati sa iyo, nagkasalamat ako. Oh, thank you rin. Halika na, halika na. Pag-try natin ang bukas. Sana Safe tayo. Yan ang hingin natin kay Papa Jesus. Ang safe tayo tomorrow gagawin natin. Diba, Papa Jesus? Ayan. Magiging maayos daw ang takbo natin bukas. Let's go! Butotoy! Butotoy! Baba ka na! Si Butotoy! Si Butotoy! Butotoy! Teka lang. Galing ni Butotoy! Lakas ng loob! Let's go! ano ko lang to? 2 buwan? 2 buwan. So, pabalik na kami. Sa baba na kami. Tapos na pa. Entrance naman to saan? Papunta saan to? Ay, entrance na nga yun nandun eh. Si Adan at si Eva. Ate. Ayan si Adan at si Eva. Bye-bye, kamay ni Jesus.
Paris. Later. A few moments later.